18 anyos na senior high school student natagpo ang patay sa gilid ng kalsada sa Calasiao, Pangasinan. Tutukan sa report. Pinaglalamayan ngayon ang 18 taong gulang na senior high school student sa kanilang bahay sa barangay Ambatal, Calasiao, Pangasinan. Umaga ng February 8, natagpo ang nakahandusay sa gilid ng kalsada ang katawan ng biktima. Nakita raw ng isang napadaang concerned citizen ang wala ng buhay na katawan ng biktima kaya agad tumawag sa mga otoridad. Sabi ng pulisya, posibleng inatake sa puso ang biktima habang nagja-jogging sa kanilang lugar base sa isinagawang pagsusuri ng Municipal Health Office. Doon spot na hindi na siya naitakbo sa ospital. Kwento ng lola ng biktima, may heart enlargement condition daw ito na posibleng dahilan ng kanyang pagkamatay. Kumbinsido ang pamilya na walang foul play sa insidente. Pinigarda, asirig-sirig sudya lupa tula. Insan nun amay pinigarda, sa bunagto talagan asirig sub ken bunagto amin niya bunagto insan ang deket layay bibilto. Samantala payo ng Health Authority, mainam na kumonsulta muna sa doktor upang magabayan sa tamang pag-ehersisyo depende sa kondisyon ng kalusugan. For persons with a cardiovascular problem, ang ating po recommendation is for them to do light activities 15 minutes per day para din po magkaroon sila ng physical activity. Kasama si Daryl